At pinanalo ng matindi ni Trump yung Georgia, almost 10 points yung 2016 elections. Pero ngayon, medyo sa sobrang dikit, out of 6 million votes, voters na nabibilang na ngayon, ang lamangan nila, 917 votes. At lamang si Biden na 917 votes. So, ano yan, kakaiba, no? Basically, it's a new development in US election, yung paglamang pare ni Biden sa Georgia. Georgia. Kahit si Obama, hindi kinaya yan. Yan yung, color sa Georgia, hindi pa rin nanalo si Obama. Ngayon, si Biden, lamang na ng 907 votes. Oo, kung sakasakali, ay baka ang maging tugon ni ni Trump ay gun with the wind. Bakit gun with the wind? Eh, di ba dyan sa Georgia yung pelikulang gun with the wind nung panahon ng Civil War? Parang yung kanyang ambisyon, yung kanyang balak na ma-re-elect kung sakasakali ay diyan maglaho, no? Sa gun with the wind in Georgia. So, ano ba 'yan? Trump with the wind. Trump with the wind, Trump with the wind in Georgia. So, matay yung aking cell, aking laptop. So, talaga, mag-re-restart ko lang at nang-monitor ako. May mga nanonood na sa atin na... Hindi ko nakikita dito. Ayan, meron tayong, meron tayong... Meron ba mga, baka meron mga magtatanong sa kanila. So, kung meron mo kayong tanong, so, yun muna, tapusin na. So, yung update natin kanina 4:15. Kasi ngayon, sa Georgia, ay nagbibilangan sila parang dito sa atin na pagka-election, bari? Ando doon sa isang kwarto at nagbibilangan at nakapoto ka mga kamera sa kanila. Eh kaninang tuloy-tuloy ang kanilang pagbibilang ang Georgia doon sa isang county nila. At pag nakita mo nga ang video nila, wala nito ko lang, pwede natin i-share yung monitor natin sa actual na counting sa Georgia. So, merong video feed sila nagbibilangan. So, yung nasa loob ng ng kwarto, nagbibilang. Merong picos machine din sila. Hindi ko lang kung picos din ang tawag nila, pero BCM yan. Vote counting machine. Iba-iba yan eh. Iba-iba per state yan eh. Iba-ibang teknolohiya ginagamit nila eh. Hindi pare-pareho. Kasi nga, sila tawag dito. Sabi nga nila, there are 50... If there are 50, 50 states, there are 50... election systems na ginagamit sa Amerika. So maganda rin yan kasi feature din yan at sana magawa dito sa atin na iba yung machines, iba yung sistema sa mga mga regions pagka federal na tayo, no? Kasi sila na ang bibili. At sila na ang magpapatakbo ng election. Sarili nilang sistema. Kaya mahirap yung systematic and systematized cheating. Pagka iba-iba. Pagka mahirap kasi hindi systematized. So, ang mangyayari lang doon, yung kinakanvas na lang ngayon ang kailangan na magkakakuha doon dito sa Amerika. Pero again, yun nga. So, kaninang alas 4, meron silang bilang 1,800 lang inadagdag. Eh, lamang pa si Trump ng almost, tayo mga 50 yata. Ngayon, ang nilamang na nung ipasok yung 1,800 lamang na si Biden ng 970. 900 na. Mas malaki kaysa dun sa sa lamang na sa Florida dati, no? 357. Oo. 357. Pero yung parang tapos sila, kasi meron pa daw sila hinihintay uli na mga more or less, binibilang yun lang sa mismo county na sila yung 30,000 pa. 30,000 pa. Sabihin, marami pa sila marami pa sa iba pa sa iyo mga absent o yung hangin pa kami ni Murata. Meron kang parang hangin na tumutunog. Sa akin ba yan o dyan sa iyo? Siguro. Sige. Ayan, meron pa? Ayan, wala na. Okay. So, yan ang nangyari ngayon, damang na si Biden. And kung magtutuloy-tuloy yung trend na yan, kung mag-hold yung
Arizona ni nakinol ng Associated Press saka ng Fox News dito sa ano sa electoral voto na lang ang kailangan ni ano ni Biden para mag 270. Kasi 269 na siya ngayon. So again, doon sa electoral college kailangan maka 270 votes para manalo siya sa 270. Pero kung makukuha niya yung ano yung Georgia at yung Arizona tapos ay, ng boxing kulang pa. Hindi pa, kulang pa siya isa. Kulang pa ng isa. So kailangan pa niyang manalo, manalo either Nevada. Nevada or South Carolina. North Carolina. Sorry. Pagka pala nakuha niya yung ano, yung Georgia, kulang pa siya ng isa. Kulang nga na isa kasi 15 lang yun eh. 16. So ngayon, to ano na siya, di ba? Ano na ba siya ngayon? To 53. O, di 269. 269. Kulang ng isa. Kulang ng isa. So kailangan manalo siya sa ano, sa Nevada. Para maging... Pero ano yan? 275. Sa Nevada naman, ang naghahabol ay si Trump. Si Trump, saka sa Arizona. Oo. Iba naman ang trend doon. Ang trend naman doon, humahabol si Trump. Oo. Kasi ang una doon na bilang na mail-in ballot o yung mga absentee ballot, puro kay Biden. Oo. Meron bang, alam ko sa Nevada ay meron silang legal challenge. They threatened kanina umaga, nabasa ko na balak nilang mag-file ng legal cases sa Nevada. Kasi doon yata yung, yung mga nabuhay na patay. At saka yung mga pumoto daw na hindi na nakatira sa state na yun. Oo, yun ang issue nila sa Nevada. Ang ibig sabihin nung pare, may flying voter na rin. May flying, at saka merong ghost voters eh. Ghost voter at saka flying voter. Oo, yung sabi ko nga, yung ghost voters na yan, ay malamang yan ay ghost voters. Kung totoo yan, ha? Hindi natin sinasabing totoo. Kung totoo yan, ay baka yan ay mga botante nung 1876, nung natalo si, ano, si Tilden. Eh, bumangon at bumoto para ano to avenge the loss of ano of Tilden in 1876 kasi si Tilden Democrat. Oo. Republican si Hayes eh. natalo sila doon. Although nanalo sa popular vote siya no si Tilden at saka ano ang pinagtalunan doon isang ano lang eh isang electoral vote ang score doon ay ilan ba 185-184. Isang boto lang ang pinagtalunan doon. Ayan, kaya yun ang ano, yun ang sitwasyon niya. Kaya with that ano ngayon, kung mag-flip yung sitwasyon niya kasi ngayon lamang si Biden sa Arizona at saka sa Nevada, no? Pero humahabol si Trump. Dito naman sa Georgia, lamang si Trump humahabol si Biden. Pagkayan, nakuha ni Biden yung Georgia at nasa 269 siya. Pare, merong ano dito? Merong trend? Ito, kasi 269, ibig sabihin... May possibility na mag-tie. Na mag-tie? Possibility lang naman yan. Hindi naman natin sinasabi mag-tie. Pero with kasi kung 269 siya, tapos manalo doon sa natitira ng lahat si, ano, si Trump, ay tabla. Ay. Masaya yan, maganda yan. Toskoy na lang. Parang hindi eh, kasi meron silang sa atin, pwedeng Toskoy. Sa kanila, hindi eh. Pwede sa American. Ang senaryo dyan, siguro yan, isang tingnan natin, ano, yung mga senaryo, mga possibilities kung may mangyayaring tie, o kaya ay merong mga stage na i-challenge ng Republicans yung resulta. No? So under the constitution kasi pagka nag-tie o walang majority o merong mga challenge sa ibang states dun sa resulta ang mangyayari ay ang boboto ay yung House of Representatives. Pero bago makarating doon ay parehas din ang proseso sa atin yan eh. Magkukonvene in joint session sa January 6 yung US Congress. Ang magpipreside siyempre ay yung ano yung sitting Vice President as the presiding officer and president of the Senate.
ng kanilang ano eh sistema eh. So si Mike Pence ang magpipresign. Sa ilalim ng US Constitution ang magbubukas ng mga certificates of votes. No? Ang tawag nila diyan certificates of votes. Sa atin naman certificates of canvas, hindi ba? Yung kina-canvas ng kongreso natin. Yung noted. Oo, oh, yung noted. But, no? Ayun, ganun din yan. Bibubuksan nilang isa-isa yung envelope na naglalaman ng electoral votes mula sa iba't ibang state. Ayun, under the rules, pagka merong challenge dun sa isang certificate mula sa isang state, estado, ay ano, magbobotohan separately yung House at Senate kung tatanggapin o hindi yung resulta na yon. So maghihiwalay sila ngayon. Naka-joint session, maghihiwalay sila, tapos boboto yung Senado kung tatanggapin o hindi, boboto rin yung House kung tatanggapin o hindi. Ang problema dyan ay ang House in terms of numbers ay kontrolado ng, ano, ng Democrats. Ang Senate naman, ang projection is Republicans will have a 51-49 majority. So, mangyayari dyan, most likely, ay kung they vote along party lines, ay split decision. So, ano yun? Ano yan? Ito yung, ano, ito yung issue nung panahon ni Gore, pare, no? Actually, ito medyo... Ano, yan, ganyan din ang issue. Na, although noon ay isang state lang, Florida lang. Kasi ang, nung pala 2016, di pala nung figure, nung 2016, kasi remember, 2016. Ano, 2016? Ang Vice President ay si, ano, si Biden. Remember, si Biden ang Vice President. At dun sa canvas, di ba contentious masyado yung issue ng pagkakapanalo ni Trump? Ano, ni Trump? At maraming mga congressman, nagpo-protesta na dapat hindi mag-ano muna, mag-recount doon sa mga state na mali-maliit lang ang lamang itra. Ang isa lang lagi ang tinatanong ano, ni Biden. At tinatanong lagi ni Biden doon yung protesta yung mga congressman na mga Democrats noon. Meron bang pumirmang senador diyan sa iyong protesta o yan sa iyong objection? Kasi kailangan na may pirma according to the rules dun sa electoral canvas. Kailangan pipirmahan ng isang congressman at isang senador yung ano yung protesta. Walang pumipirmang senador. Noon. Kaya puro noted lang ang sinasabi ni Biden. Parang yung canvassing nung ano ah, naalala mo yung 2004 elections pa natin? Na puro noted ang naririnig sa kongreso? Puro tayong bell, ano? Naalala ko yun. Pero yan, ano, isang proseso pa rin yan na nakalagay doon sa federal system ng Amerika, ano? At yan ang maaaring pagpuntahan. So isang senaryo nga dito sa nabubuong paglamang ni Biden, hindi pa natin alam ano kasi hindi pa rin nila kinokol. Kasi yung naman lahat ng mga sinasabi nating nanalo si Biden technically at nanalo si Trump technically ay hindi pa hindi pa official yan. Magiging official yan ay ano na sa January 6 pa pag binilang na. Para sa atin din, yung mga resulta sa probinsya, hindi official hanggat hindi naka-canvas ng Kongreso. Ang pakpakan dyan doon sa canvassing. Kaya actually, itong mga sinasabi natin, mga unofficial to, tsaka ito ay parang quick count. Quick canvas. Kasi canvas to sa state level. Kasi sa-certifyan din yan ng mga nasa state kung yan nga ba talaga yung resulta. Actually, ang nagsisertify ay yung governor ng state. Yung governor? Oo. Pero dumadaan yan sa ano, diba? Dumadaan yan sa state to state of Manila. Hindi na. Depende. No? Kasi nakaset na yung law eh. Kung paano yung pagbilang ng at pagboto ng electors, no? At pagbilang ng electoral vote. Although merong mga gray areas dun sa tinatawag nilang electoral count act, no? Na within 6 days mula sa convening
ng electoral college, yan ay mangyayari ng December, yung first, second Wednesday of December. No, basta 4 weeks after the election, magkukonvene yung electoral college. Ano bang Miyerkules yun? December 14 yata ang nakikinakalan ko. Basta yan, magkukonvene yung electoral college. Ngayon, merong provision na yung legislature can set can still enact law kung paano yung pagboto ng electors 6 days bago mag-convene yung electoral college. Oo, so halimbawa yung in fact iyan ang nangyari nung 1876 nag-awa yung governor at saka yung legislature saka yung electoral commission. So, dahil yung halimbawa sa Oregon, yung isang governor ng Oregon na Democrat, tatlo ang boto ng Oregon noon. Yung isa ay dinisqualify niya. Dapat tatlo ang boto ni Tilden sa Oregon, ay ni Hayes sa Oregon. Eh, Democrat yung governor, ginawa niya, dinisqualify niya yung isa kasi daw nagtatrabaho, dating retired postman. So under the US Constitution, if you are receiving kung empleyado ka ng federal, hindi ka pwedeng pupo. Eh nagprotesta ngayon yung mga Republicans. Kasi ang score noon ay isa na lang ang botong kailangan ni ni Tilden at siya na 184 na siya 165 si Hayes. kung makalusot yun, panalo na si Tilden. Doon naman sa North Carolina, Florida rin, at saka yung Louisiana, ay dalawang sets ng electoral votes ang pinadala sa Kongreso. Nagpadala yung Republican, nagpadala din yung Democrats. Both claiming victory. Pero dito sa naman sa sitwasyon sa Amerika ngayon, marami ang they are not claiming, pero nagpo-project si Trump kini-claim niya na siya ang nanalo dahil sa resulta ng mga pumoto ng day itself. Ito namang si Biden, yung niya kine-claim, pero sinasabihan niya na on the road to victory. So, yan yung ngayon. So, yan ang issue. Kaya ating sila ngayon dyan. Kasi naniniwala yung mga pumoto kay Trump na nanalo sila doon sa araw ng eleksyon. Yun namang mga butante ni Biden na naniniwala na nanalo sila sa mail-in. Yung advance voting. Sa all votes. Kumbaga pag nung... gusto kasi yata ni Trump ang bilangin lang na boto yung bumoto sa kanya para sure naman natin. So pag hindi ang binoto, illegal na baloto. Pero again, yan yung kasi baka ang tingin niya ay mail order president yun. Parang yung mail order bride nung araw di ba? So, baka sabi ni Trump, mail order president yan pagka ang nagpanalo ay yung mail inbox. Meron nga sila mga sinasabi na vote dumping daw, bigla may dumarating na 10,000 votes, 50,000 votes, 30,000 votes. So, parating dito sa Pilipinas niya Meron pa nga akong isang nabasa sa social media, na tweet ng isang Amerikano, na nag-imprinta daw ng sariling balota yung mga Democrats. Ako, delikado tayo dyan. Pero apakaraming sa akin, ang tingin ko, hindi naman tayo, hindi natin role yung magdaro sa kanila. Kung ano sa...